What's up mga besh? Maayong hapon from the Netherlands. Welcome na naman po sa ating pa-vlog for today. It's July 22, Friday ngayon. So, nakaligo na si Mama. So, pwede na tayo mag-vlog, no? So, Anna is still sleeping this morning for 4 to 5 hours. She stayed with my friend Fatima and Lexi. Naglaro sila. So, yeah, this morning because I had to work for 4 hours and then hindi makapag-babysit yung lolo't lola ni Anna because they're away on vacation. So, thankfully, nag-oo si Fatima nung pinakiusapan ko siya na kung pwede sa kanila si Anna earlier. And nag-okay naman siya. So, super thank you, Sis Fatima. Gusto ko palang i-shoutout yung follower natin sa Facebook and then nanonood na din siya ng videos natin sa YouTube. Hanapin mo muna siya. Nahanap ko na siya. Si Ma'am RV Abaw Manlanat from Bugo Central School 3. Shoutout po sa inyo dyan sa, sa Bugo City. So, coincidence talaga kasi a few days ago nag-live ako sa Facebook and then she was watching that time and then yeah, sabi niya taga Bugo City daw siya. Sabi ko, oy, mag-ano pala tayo, magkapitbahay lang tayo, char. Kapitbahay, hindi naman talaga kapitbahay, but magka-ano lang kami ba, yung town niya next sa amin. So yeah, thank you so much for supporting our channel, Ma'am RV, and also sa pag-follow sa atin sa sa aming Facebook page. Kakataba ng puso. Char. It's already 5 o'clock but then tulog na tulog pa rin si Anna. She moves every now and then pero balik na naman siya tulog. So I think napagod talaga siya kanina sa kakalaro. I-insert ko yung mga clips nila ni Lexi kanina, anak ng aking friend na si Fatima. Nasa kabilang town lang din sila. So, since Friday po ngayon, so normally kami dito, hindi ako nagluluto on Fridays or sa weekend, hindi masyado, para makapagpahinga naman kasi sobrang pagod trabaho, tapos maalaga ng anak, tapos may bahay pa tayong naasikaso, ganun, so nagluluto pa. So, Friday night, normally hindi ako nagluluto. Lumalabas kami ni Mr. O, nag-order ng delivery or nag-take away, ganun. So, he sent me a message earlier. Sabi niya gusto niyang kumain sa labas ngayon. So, sabi ko, syempre, okay lang sa akin kasi alam niyo na, hindi na tayo kailangang magluto, no? Hindi ko alam kung saan niya gustong kumain mamaya. So, we'll see. Gutom na tuloy. Gising na si Ana, umiiyak na. Kunin ko muna siya. Yung lipstick ko nag-transfer. By the way, may ako dito, may acne patch ako kasi. Medyo na-irritate masyado yung aking pimple. Kunin muna natin si Ana. May harang pa din kami dito. Kasi hindi pa ako confident na talagang kaya na ni Ana umakyat ba. At bumaba. Hello? Maisha. Uy, skataka. Oh. Ako isa na niya. Lali na. Up, down na ta. Down. Yan na. Gising na si Madam. So, let's go down. Hinay ta pang kay magtagak ta. Mag-change siya, tag-diaper na. Okay. Lexi. Which one? This one? This one? Next? Yeah. This one? Yeah.
This one? This one? Okay. Sus, ka-cute din yun. Lablab mama. Lablab mama kay dini mo ko din ganino. Wala ta ng kuya ganina. Isa baby shot. Andito na si Rod, oh. Xin chao, Dodong. Xin chào. Anna wants to say hi. Hallo Anna. Hi, Anna. Ja, dat was het. Ja, dat was hi. So, alis na kami, no? Diba? Yung bag ko, mga gamit ni Ana, lahat ang laman eh. Alis na kami, guys. So, papunta muna kami ngayon before kami mag-dinner. Papunta muna kami sa David. Dahil kailangan ko ng brace para sa aking elbow tsaka braso. Kasi may ako may masakit dito. So, sabi ng doktor, baka mag-help ba. Kasi minsan, mahirap matulog minsan kasi masakit talaga siya. Feeling ko, ina-arthritis ako ganun. Para siyang arthritis or rheuma. Pero, sabi ng doktor, tennis arm malaman daw. Medyo matagal daw ang recovery. Pero, we'll see. I hope it helps. I hope so. Doon, madami pong pupunta dito. David. Ja, the biggest one in Nederland. The biggest camping shop. Camping shop, pero pwede din kayong bumili ng mga sapatos, yung pang sports ba. Yan. Medyo busy. Looks a little bit busy. So, Zainab. Looks busy. Inkang means entrance. Outgang, yun, yung nasa kabila, means exit. Diba? At least you learned something today. Ingang and outgang. May outdoor, may pa-outdoor na sila. Seating area. May play area din sila. He said we should go to the tennis section because I have tennis arms. So baka ando. Go to Papa lang. Follow Papa ko. Route is right after all. Dito talaga kami sa tennis na section. Kasi dito din pumunta yung babae. Dat is goed. Nou, heel erg bedankt in ieder geval voor het advies ook. En dan... Kom maar dan. Pugat. Si Ruth na yung nagdala ng bag, guys. Ang mahal niya, guys. Ito siya. And also, yeah, this one. So, ito yung kailangan. Pakita ko na lang sa bahay later, no? Oh. So, gusto mo na niya. So, ayaan na. Please, Papa. Ja. Wow, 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 wow. Nog eens een keer. Mama, Papa ook? Nee. Papa won't fit there. Papa is too big for that. Kom maar, papa ook. Ooh. I'm not really sitting on it. Nee. Go there, go. Anna. Papa. Yeah. Wow. 1, 2, 3. Go. 1, 2, 3. Ooh. I was more scared than Anna. Kom maar. Ja, kijk eens. Papa? So, alis na kami, guys, kasi... Oh, mo. Kasi nakagasto na kami. Ako di ay. So, punta na kami sa kainan. Hindi ko alam, no? Saan kami kakain. Si Ruth lang bahala. Siya lang bahala. Aya. Ana? Aya. Aya? Ja, because you have the phone. Nee, later na. I have the, Aya, the big Aya. So, paalis na kami. Malaki talaga siya dito. Sobrang laki. Para siya, it reminds me of E-Mall, siguro. Elizabeth Mall sa Cebu. I was gonna say SM, but SM is really big.
So this one, parang Elizabeth Mall lang siguro siya. Pero isang shop lang siya, no? Malaki. Phone na yung gamit ko, no? Medyo, hindi okay yung quality, pero pwede na. Kala ko doon kami dyan. Kala ko saan kami dito. Turut, ana-ana. Zonder tomaat. Ana? En Pap? doe een kebabbox, een grote. Nee, en So, andito kami, oh. Quanta Costa. Quanta Oh. Costa? Yeah. ja, bad. Bad? Ja, goed zo, bad. But, yeah, she knows, Papa. Eend. But, Eend. Eend. Maar zit Sit lang, sit ikaw. Sit lang. Lipat namin si Ana dito, guys, kasi medyo mataas to ba. So, yun kasi medyo maano pa siya. Mababa masyado. Hindi siya makakita ng maayos. Sirot, kumakain na. Nakita ko kasi yung kakilala kong Pinoy doon. So, nagchika pa kami. Kain man na kami. Sarap. Nee, je warmt de wees goed angry, you know why? Dus je Maar- hebt de phone binnen, zo de connection is last. Oh, sorry, Anna. Nou is goed. Kain na muna kami, no? Yep. Sarap siya. Chicken nuggets din kami dito. Ay, ng food. Anna, nee is oké. Ito ang food. Kipnuggets. Lekker. Kijk, Yan na, nabuang na sa ice ko. genoeg gegeten. So, we're going now. We just finished eating. Prost! Prost ko no. Cheers ko no. Cheers. Bumili sila ng ano doon sa Himaw. May nakita ako dito, oh, Birkenstock. May ano sila dito. Wala kasing malapit na Birkenstock na shop sa amin. So, yan. Meron. Meron sila. Meron. Close pa siya. So, balik kami dito next time. So, si Ana nakasala. No more ice ko. It's good that the shop is already closed. Otherwise, ipapalit na. Anna, kom hier. Tinatawanan ako ni Ruth. Kasi sabi ko, hindi mo na ako bibili kasi magbabakasyon po kami. In 3 weeks. In 3 weeks, we're going on vacation. So, di sa tapatintal sa mga shopping. Tinuruan ni Ruth na magdakad ng ganito ba? Ana, how do you walk? Like this? Tinuruan kasi siya ni Ruth. Naar mama toe. Dus omdraaien, mama. Uy. Anna, doe ze mama toe. Mama ook. Mama ook. Mama ook. Papa ook. Si Ruth, guys, pumunta sa shop na doon. Turkish shop or Polish shop. Bili daw siya ng ice cream para sa kanya. Tapos, nababili ako ng shawarma para lutuin ko sa bahay ba. And then, keep fillet para sa next week. Masarap yung yung dinner namin kanina, yung kinain ko kanina, super sarap. Minsan lang po kami pumunta dito sa Feco para pumili ng pagkain dito kasi gusto siya ni Ruth yun, lalo na from that shop. Masarap. A few moments later. Hello, kakarating namin sa bahay. Ay, grabe ang ang bigat-bigat ng bag ito, oh. Ito yung brace ko sa sa arm dito.
Tapos, dalawa tong binili namin kasi walang yung diretso ba, yung dalawa talaga. Dito at saka dito straight. Ito, ano lang, sa dito, sa wrist, at isa pa dito. Mahal siya guys, kaigit po tayo. Let's see. So, ganito siya. Pasok dito. So, ayan. Ang sabi sa akin ng doktor, para daw yung pressure wala sa ano ko, sa wrist ko or sa arm ko. I just hope this works. So, this one, the brace sa arm, nga dapit sa akong siko or elbow, na siya ingon ani oh. So, ang asa ang pain, kung saan yung pain, doon din ano ba itungod yun, di mo ba? So, nakaganito ako bukas sa trabaho. Kasi Saturday, I work for about 4 hours. So, sabi ko kay Rod, para akong nakamotorsiklo ba? So, we'll see how it goes, no? So, I hope this relieves the pain. So, I take pain reliever naman pag masakit talaga siya. But I really hope this helps. This should help. Kasi nakagastos na ako. So, diba? Para akong robot. Papa! I feel like Robocop. Love mo. Ako yung dito. I'm recording pang sabi ko siya mama. Kiss mama. Ko siya mama. Ako na-sleep na. She's pretending to sleep. Yeah. Ay, na-sleep na lagi ni. Wow! I love you. I? No? That's okay. I will wash your... Huh? Nakana po. Vandaag slaap? Tandje poetsen? Ha? Sabi ko kanina bumili si Ruth ng shawarma. Ito, 1 kilo ng lamb. Shawarma. First time namin try yan. Tapos, gipili ang dami. So, ipalagay ko to kay Ruth sa... Dodong, can you put this upstairs later, Dodong? I cannot see it. No, I mean the meat ba? Oh, in the freezer? Yeah. Later, thank you. Isa ito sa mga nilook forward ko talaga sa Friday night or Friday evening kay ano ba? Time namin ba? Di na busy ang papa, ang mama din, paano napapahinga na. May time kami na makipag, ano talaga ba, hindi na mamadali ba? So, may time kami na makipaglaro kay Ana, na ilabas si Ana, ganun. Family time, quality family time is really important. Yun lang yung ganap namin sa sa Friday afternoon or Friday evening namin. So matutulog na si Ana and after that magre-relax kami ni Ruth, manonood kami ng Netflix. So yun yung time din namin together before kami matulog. So it's very important you spend time with your family. Yun talaga. Yun. Dodong? Yeah? Anna is in bed? Yeah? Oh, I thought you're still in the bathroom. So, yun na yung ating pa-vlog today, guys, no? And, salamat sa panunood. And, kita-kita na naman tayo sa susunod na vlog namin. And, maraming salamat again sa mga sumusuporta sa aming Facebook page, GFam Vlogs, and also sa page na to, sa YouTube channel ko. So, salamat sa panunood. Kita-kita. Mush, mush, babush.